Hello guys, welcome back to my channel. So in today's video, I'm gonna show you how to cook this perfect Chao Fan. For the ingredients, we need garlic, onion, carrots, string beans or sitaw, kangkong, sometimes we use malunggay, spring onion, liquid seasoning, and eggs, and of course ground pork, and lastly the cooked rice. So first, lulutuin muna natin yung eggs at isa-set aside natin to. So as you can see, unlike the scrambled, hindi namin siya masyadong hinahalo at hindi rin yung masyadong toasted na eggs. Kasi i-chop na lang namin siya or dudurugin na lang namin siya once nahango na. So makikita nyo hindi siya ganun ka-toasted. So isa-set aside po muna natin ito at ilalagay natin mamaya sa ating Chao Fan. Lipat naman tayo sa mas malaking pan. Of course, lagyan natin ng mantika and then igisahin natin yung bawang. At kailangan medyo brown muna siya. So, mas gusto talaga namin yung medyo brown yung bawang bago namin isunod yung onion. Ayan. So, depende kung gaano karaming bawang. Pero sa amin kasi mas gusto namin yung medyo madami-daming bawang at sibuyas. And kapag okay na, saka natin ilalagay yung pork. Yung ground pork. So, gisahin ito ng ilang minuto hanggang sa maluto. Siyempre, alam naman natin, tingnan kung ano na yung lutong baboy, diba? Ayan. So, brown na rin yung pork at ilalagay na natin yung carrots. And after a few minutes, pwede na natin isunod yung string beans or yung sitaw. Ayan. So, kailangan yung hiwa ng sitaw. Ganito po kaliliit for the Chao Fan. So, kapag ganito na, luto na lahat, yung pork, sitaw, and yung carrots, pwede na natin ilagay yung cooked rice. Ang advice, kapag nilagay na yung cooked rice, ay haluin nito consistently kasi hindi natin siya pwedeng iwanan dahil matutoasted yung ilalim nito. So, kailangan haluin natin siya ng haluin. Like this one. Ayan, tsaka para maghalo-halo lahat ng ingredients dun sa kanin. So, ngayon titimplahan na natin siya ng Knorr liquid seasoning. So, depende sa panlasa nyo. Pero, huwag yung masyadong damihan dahil para hindi siya masyadong maalat. So, ikalat muna natin yung Knorr. Haluin po muna natin maigi. At pwede na natin lagyan din ng asin. And of course, ng paminta. So guys, remember yung niluto nating itlog kanina? Ito na siya ngayon. So medyo hiwa-hiwa na siya. Ilalagay na natin siya. Ihahalo na natin sa ating Chao Fan. Ayan. Hindi natin siya nilagay kanina kasi para hindi siya madurog ng ganon. So ilalagay natin siya sa medyo huling part na ng ating pagluluto. At ilalagay na natin yung sliced kangkong natin. Pero guys, masarap din yung malunggay And syempre, healthy din yung malunggay. So you can try it with malunggay. Pero yung mga kapatid ko, mas gusto nila tong kangkong. Ayan. At kapag medyo luto-luto na yung kangkong, pwede na natin ilagay after a few minutes yung ating spring onion.
So, ito ang ating spring onion. And haluin po muna natin ulit siya na after a few minutes at hayaan natin siyang nasa ibabaw muna ng kalan habang hinahalo. Okay? Para sa mas lutong-luto yung ating kangkong at yung other ingredients. So, ito na guys. Ang ating Chao Fan. Napakadali, napakasustansya, at napakasarap. Very perfect para kang nasa Chowking. So, ito na ang ating finished product. At pwede nyo ring lagyan ng toppings like lumpia or fish fillet. At ito na nga, pinartner ko siya sa fried chicken with chili sauce on top dahil mahilig ako sa spicy. So, I hope you guys like this video and try it at home dahil hindi kayo magsisisi. Thank you guys for watching and please don't forget to like and subscribe. Bye!